or fanso, mutasa din niya, kaya. Ayun niya, kaya. Magkaya, ayun niya, kaya. Kaya, kaya ka nangyay. Kaya. Kubangin nung masat, kahit sayani. Kukupilan niyo eh. O, ano mo niya? Hindi na ko pala niya sa kaya ma-awareness Jesus sorrows mo isa. Ngayon yun ko, yes, kupilan niyo niya. Alangan ko yun ito. Ngayon, rakitan. Rakitan ko dyan, ito na yun pa na buwis, ama rin rin. Nani, oros ka kapasay ko nun. Epidemic. May kamot sa hindi. May kaunti ko po si wala dahil si ano ka asarin ka. Siya mo nil kabas. Kaunti po ako ruluwi. Nei, el mitong isyo. April. April. Ngangi, Kusap aping nawawala. Iye urasali baka niwede kod pun kusap at sigan mo malahmasali.
Manila where Asarat where Medina is a Asile way on Manila where Asile was on the Mexico way where Asile way on Manila when one another boy I will work. Nay, Yemantomesioa. Where is a lot of the enemy I got with. It was Manmantomay, and now Mele, Lady Panera, Samaritan left. Upon you at the Smith, Lady Pan go with me. When I wrote out to you, and I saw a prayer, and a label. We believe you get over and no customer. I said, where you man in us, the work mula to go in where they depends on the way. Where the man has but it's a little. Where, okay, the land is silly, they depend on in a million. And in a million, so many people. We get in another grammar in sport kayo. Manawan isa and pagkupan dito. Kinamay niya nila yung pagkot ng radio at nasa dito ang nalilite. Ako yung nagkas yung nalilite. Yung ko tayo nililite na wapuso. I did yung nalilite ng right. So,